muna. Ano? Ako eh, nagmamadali ako eh, kasi wala na akong oras eh. Ano wala oras? Eh, wala akong redox. Nasira, na ipagawa ko. Opo, ayaw mo, Garsal. Magbaan ko nilang ng sigarilyo. Naku, sumuha lang naman. Ano man malugi ka ni? Pinagbigay ka na rin lang ng sigarilyo. Pagbilan mo na rin akong posporo. Ako muna. Ha? Hindi na kasi, iyak yan na ako sa'yo eh. Oo. Sige, Monang. Magandang umaga sa'yo. Ganda talaga ni Monang, oo. Good morning, everybody. Nakita nyo na ang mga itsura nyo. Tingnan nyo ang mga itsura nyo. Paano kayong gamitin ang prinsipyo nyo? Pinapahalala ko sa inyo, sayang ang pinag-aralan nyo. Magsalita kayo sa boss natin. Sabihin nyo sa kanila na ang sweldo nyo. Malapit na kayo sa underpaid. Sige po. Manda nga naman si Anton. O, katulad mo, Ogie, ikaw na nanahimik ka pa. Nasa Amerika pa lang. Mga magulang mo, maganda ang buhay mo. Punta-punta ka pa dito. Ayan, kayod ka ng kayod. Sumito, boss. Okay, mukhang bagong charge ko naman yung baterya mo, ha. Umaga-umaga. Eh, overcharge kayo lagi. Mabuti na yung overcharge lagi. Ito. Oo! Kita mo naman sariwa ko yung bulaklak. O, ikaw, bulak ka na kang bulaklak. Mga binibenta sa inyo, galing sa Patayan. Eh, winiwinigal lang yan. Gani, tapos naman ito. Sayo na. Okay. Sayang usok. Alam mo, Johnny, ang diferensya natin dalawa, Thor lamang eh. Ang Thor? O hindi ba, Johnny Thor ako, ikaw Johnny? Baka El Thor. Iba ka rin ah. Naaawa ko siya. Tingilan mo na yan ganyan, magreklamo kayo, magpataas kayo ng sweldo. Katulad dito si Larry, isa ka pa naman sa direktor sa opisina nito. Mag-direktor ka na lang sa pelikula, kikita ka pa. No! Tingilan mo na ako nung kakakatok mo yan! Mila! Tingnan mo na yan, mag-practice ka na lang ang piano, kikita ka pa. Eh, tingnan mo naman ang ganda ng mga daliri mong yan, imbis na mag... Basa pa lang ang kamay mo, pasmada yan. Sa umaga, pagkagising mo, pagpunta mo sa akwan, yung inuugasan ng ano yan. Huwag mo na lang kung biruin. Hindi, hindi ko kayo binibiro lahat. Katulad mo, Atorny, ikaw ang parang number 2 ka rito sa opisina natin. Pag wala si boss, ikaw ang nagpapakahirap ng lahat. Bakit hindi ka magreklamo? Hindi ka bakit maaari. Ako hindi ako nag-aayabang sa inyo, ha? Ako si Entoy lamang ako. Janitor lamang ako. Pero pag ako nakaharap ko yan, hindi maaari sa... Ha? Hindi maaari! Bigyan ako ng ganyan trabaho. Aba, impossible. Boss! Aba, dumating na si boss. Galing sa Hong Kong, boss. Naku, iba si boss. Mabait si boss. At iba yan, mabigat yan. Ilan natin bang mabos? 300. Pumasok ka sa akin. Gusto kang makotap sa loob. Ha? Oh, muna ka! Oh. Kita nyo na. Nakita nyo na nang makita ko. Gusto kong makausap. Makikiusap siya. Baka dagdagan ng bonus ko, patay ako. Entoy! Entoy! Patay na ako. Oh, kawawa naman si Entoy. Walang tigil kasi ang bibig eh. Eh, paano? Overcharge. Bakit kaya biglang dumating si boss? Alam mo naman yung si boss, parang butete. Bigla na lang sumusulpot. Boss, pasensya na po kayo. Nakakasiyahan lang naman ho kami. Wala po akong seryosong gusto sila. Kalangan! Puro ka pasensya! Puro ka pasensya! Ikaw, Entoy, ha? Matagal na akong punong-puno sa'yo, ha? Pasalamat
Kat naiintindihan ko yung mentalidad ng ulo mo. Kung hindi, matagal na kitang pinalayas. Hindi po, boss. Kasunayan po. Natsempo lang yung medyo nagbibiro akong gano'n. Pero yung mga nakarang araw, puring-puri nga po namin kayo. At saka napapatawa po ako sa kanila para ang trabaho sa opisina nyo. Maaya ko. Oh, sige na, sige na, sige na. Nabola mo na naman ako. Sige na. Hindi na po, mga oh, ulit, boss. Kutala ko'y galing sa Hong Kong. Yan ang salubong mo. Salamat, oh. Yan lang kaya nga sabi ko, mabait kayo, boss. Oh, sige, sige, sige. Aba, Hong Kong money ho ito, paano magagastos ito? Oh, eh, papalitan mo. Kung hindi, babawin ko. Akin ako, ako na ho, magpapalit siya. Ikorta. Alam ko, boss. Sige. Salamat, oh, boss. Hindi na, boy, tay, ano sabi? Wala, hindi naman ako pinagalitan eh. Pero sabi sa akin, huwag ko na lang daw ulitin. Kundi palalayasin ako, ito kasi mabait talaga sa taba, oh. Tentoy! Oh, stay chay! Pili mo naman ang ice cream, oh. Oh, sige, ano na? Ayan, Jimmy! Jimmy Blondie! Jimmy Blondie! SOP na dito yun, basta meron. Oh, yung dami, may pera ako, ha. Oh, lahat. Bili mo na sila lahat. Oh, okay. Anim na, ha? Oh. Pati ikaw, pumuli ka na rin. Oh, iwan ko muna ito, ha? Oh, sige, pag-inan na pala. Oh. Bilisan mo, ha? Oh. Ay, talaga, ha? Kuna naman ako, eh. Parang yung kamito lang. Naku, hindi ko pa yung sinasadya ho. Kasi nagmamadali ko, bibili ko ng ice cream para doon sa mga hindi ko pa yung sinasadya ho. Eh, pasensya na rin. Hindi naman huwag pasensya na rin kayo, hindi ko kayo nakikita. Huwag kayo humingi ng dispensa, ako may kasalanan. Saan ba kayo pupunta? Eh, wala akong check na pupuntahan eh. Wala kayong check na pupuntahan, lakad kayo ng lakad. Baka lumakpas kayo sa daigdig niyan. Ano ibig niyo sabihin? Eh, galing lang kaming probinsya. Wala akong kakilala dito, mga kamag-anak. Kahanap na ako ng kahit maliit na kwarto man lang para matitira namin mag-ina. Kwarto? Teka, baka makatulong ako sa problema mo. Total, mag-uuwian na rin lamang kami. Kung gusto mo, hintayin mo ako. Tapos pag-usapan natin yung sumba. Dito, maghintay mo na ako. Salamat po. Oo, sige, ikaw po ka muna. Bibili lang ako ng ice cream, ha? Geronimo, ice cream! Ano anong flavor ba yan? Cheese ubi. Wala bang makapuno? Wala. Ito meron. O, bigyan mo akong tatlong makapuno. Tsaka yung cheese ubi. Tatlo rin, ha? Aba, ice cream. Anong flavor gusto mo? Rimas, langka, singkamas. Meron ba? Ha? Ah, wala ba? O, bigyan mo. O, o, o. O, bigyan mo. Okay. Ayos lang yan. Eh, natutulog na yung bata eh. Tsaka, diyan kayo talaga. Dito ako. Kakayaan na sa'yo, Anton. Baka makakapigat kami mag-ina sa inyo. Hindi. Tuwang-tuwa nga ako pagpunta po dito eh. Alam mo, Nila, may pagtatakot ako sa'yo ah. Kasi, itong mga barangay dito sa atin, ang alam, abogado ako, attorney at law. Pero hindi naman totoo eh. Bakit? Ano ang trabaho mo? Ha? Yung kwan? Floor manager. Ako naman mahala sa first floor, second floor, third floor, saka fourth floor. Eh, maganda naman pala ang trabaho mo eh. Hindi maganda, mataas lang.
Kasi alam mo, kaya ako namamahala sa mga floor na yan. Janitor ako eh. Bayaan mo, Anthony. Pagka nakakita ko ng trabaho, magtutulong-tulungan tayo. No, huwag na. Hindi kailangan. Basta kaya ng katawan ko kung bahala sa inyo mag-ina. Bait mo pala, Anthony. Iduan. Ah, sige ha. Matulog na ako. Monang, maganda umaga siya sa daringa. Baka masaya ka, Empoy, ah. Oo, pagbilang nga akong gatas. Gatas? Hindi ka magagatas, ah. Hindi, magagatas ako kasi para sa bata, yung malapot lamang. Kasi alam mo, merong babae sa bahay, eh. Yung pinsan ko, kasama yung anak niya. Pinsan? O magiging kapinsan mo? Ay, hindi naman, pwede ko. Makakapinsan ko, pero pinsan ko talaga yun. Tingin mo naman si Mona kung ano naman nasa isyo, para kasi Ali, si Lina, oh. Ano kasi nyo? Eh, hindi na nga ako papasok ngayon sa usgado kasi mahalaga itong mga tao sa akin, eh. Bigyan mo na rin ako ng sardinas, pang-ulam namin. O, ayan! 5.50 yan! Munang, bakit naman pinagsisigaw mo kaagad ang presyo? Naninibago tuloy ako sa'yo, ha? Eh, ano ba talaga ang presyo niya na? Munang, parang naiibahan ako sa'yo ngayon. Sa bagay, hindi kita masisisi kung kung sakali ang iyong isip ay pareho na aling Selena. At lahat ng mga kapitbahay natin dito, napapaisipan lang na ang babaeng yan ay hindi ko talagang pinsan. Sa bagay eh, hindi rin kita masisisi. Sapagat tumigit ko munang, alam ko ang nasa kalooban mo. Subalit sumusumpa ako sa iyo munang. Wala pang babaeng nagpapatibok sa puso ko. At kung meron man, karapatan ko na ilihim yan na hindi ko ipagtapat. At pag yan, ipagtatapat ko na ang unang babaeng makakaalam. Ikaw, Monang. Totoo? Magtatapat mo sa akin kung sino babae sa puso mo, Anthony? Oo, Monang. Ayun lang pala eh. Sige. Sa'yo neto, huwag mo nabayaran. Si Monang naman, baka sabihin mo, inaabuso kita eh. Hindi, Anthony. Tanda mo, ikaw ang unang babae makakaalam. Totoo? Anthony, iba na talaga ang lumalaki yung pamilya, ha? Tumatahimik ang bibig. Ano lumalaki yung pamilya? At ano pa? Balitang-balita dito sa opisina eh. Ah, alam ko na. Yung tungkol sa tao sa bahay. Oh. Eh, totoo, may alaga ako. Talaga may pakpakang balita hanggang dito umabot ka agad. O ano naman ang sama nun? Eh, gusto ko lang naman tulungan yung tao lumapit sa akin at wala raw silang tutuluyan. Di pinigyan ko naman ng bubong. Naku, pag nakita mo, Oji, napakagandang babae. Talaga? O, napapahanap sana ng trabaho. Hindi ko matulungan eh. Eh, ba't hindi mo tanong yung Mr. Adlin ko lang yung personal manager natin? Baka matulungan pa siya. Oo nga, no, bakit hindi ko naisip agad yan? Oo! Oh, hanga ako talaga sa'yo! Dapat siya uminom ka ng gin eh. Genius ka eh. Sandali lang. Magandang araw, sir. Buti, Anthony, napasal ka. Nareklamo ang boss eh. Masyado ka na madaldal. Pati ako napagalitan eh. Hindi naman, no, boss. Kareno lang niya sa'kin. Binigyan pa nga ako ng pere. Umiintindihin niyo, mabait naman yon. Sir, gano'n sana ako ilalapit sa inyo ng trabaho eh. Lalaki katulad mo? Hindi ho. Maganda ito, babae ho, mataas. Tipong sekretarya. Tsaka talagang pwede sekretarya, bright ho eh. Teka, teka. Meron akong kaibigan eh. Nangangailangan ng sekretarya. Yun. Magaling ba yan? Eh, humawak nga ho ng ballpen. Naganap na makinili eh. Baka mapasubo lang. Hindi ho, boss. Subukan siya. Sige. O, sige. Sandali lang, tatawagan ko. Hanap niyo, ah. Wala ko siya dito, nasa trabaho, ah. Oo, nakapagal. Nakalimutan ko. Pusinan pala siya. Kasi may dala akong merienda para sa inyo, eh. Halika, tuloy ko kaya. Naku, Christmas naman yan. Sana ako rin. Sino yung anak mo? Anak ko. Nasabi nga sa akin ni Intoy na may pinsan daw sa dito. Sinabi ko niya sa'yo, pinsan niya ako? Oo. Ay, ako pala si, ano, si Ronan. May ari ng tindahan din sa Pana. Ikaw, ano siya naman? Linda. Sige ko, pasok ko ng mga ito, ha? Sige ka. Gemini,
ilagay, huwag mo nang ipasok. Wait, anak mo, meron na po sabihin sa'yo, ha? Pero ating-atin lang ito. Alam mo, pagdala nang ikrasakan ang pinsan mo, eh. Pero ayaw lang niya pabubulgas. Nalikos siya natin talaga sa sakin. Ganun ba? Masyado pa lang ang sikreto ang love affair niyo. Oo nga, eh. Natutuwa nga ako, naging makikilala tayo. At kung makasal kami ni Entoy, di magiging magpinsa na rin tayo. Oo nga, no? Maging maghipag na tayo. Sige, ha? Sige, salamat, ha? Sige, salamat, ha? Bye-bye. Okay. Good evening, everybody. Yes, hey, good evening. Huwag ka maganda ibang balita sa'yo. Siya nga? Ano yun? Ano mo, nakausap ko si Mr. Advincula. Siya ang aming personal manager sa aming opisina. Nirekomenda kita. Talaga? Ano sabi niya? Aba, anong swerte itong dumapo sa'yo? Meron pala siyang kaibigang negosyante na kailang kailangan ng sekretarya. Aba, eh, nangako sa'kin, papasok araw niya. Sana matanggap ako. Imposible hindi ka makatanggap. Eh, binopis ko na gusto. Alam mo naman ako maglagay. Alam mo naman ang bunga ang ako eh. Eh, nangako siya sa akin, ipapasok ka raw niya. Sana nga, para makatulong naman ako sa'yo, Anton. Oh, huwag mo intindihin yung turo mo sa akin. Oh. Ano to? Siopaw. Eh, ito lang siopaw, saan ka lang to? Bukas na yung siopaw kasi bukas pa suwento ko. Eh, sinto eh. Puro kalukuhan. Kailan yung bata? Andiyan, tulog na tulog. Sige, makahalik ako. Halik ka. Makahalik sa ina. Ah, ikaw pala si Nilda, ang rekomendado sa atin ni Mr. Pinkula. Well, you intend to be my secretary. Kailangan malaman mo kung ano ang line of business ko. Ano nga pala ang line of business niyo, Mr. Leandro? Ang... Eh, hindi line of business ko lamang, kundi line of business natin. At from now on, you're a part of this company. Tanggap ka na. Maraming salamat po. Ah, siya nga pala. Ang line of business natin ay export of Britannica. Come on, I'll show you around. Morning, Monang! Ay, Anton! Bakit ka lang mo yan? Ha? Eh, kasi alam mo, Monang eh. Magtatapat sana ako sa'yo eh. Sige na, alam mo, Anton, patagasama ako nag-iintas, magtatapat ko eh. Alam ko, inaasahan mo yung pagtatapat ko. Subalit, ito'y pagtatapat ko sa'yo. Maaring maligayahan ka, at maaring malungkot ka rin.
Talaga? Kinakabantay ako, tingnan mo, oh, sulatin mo. Huwag mo nang itikit, baka mahumpog pa ako sa baba. Si Ento naman. Hindi, alak mo kasi Monang, baka muna sasagot sa ipagtatapat ko. Monang, ang ipagtatapat ko sa'yo. Wala akong mapapaglaga ka nito. Kaya alam mo, ikaw lamang ang pinakamalapit sa akin puso. Kaya kung maaari, ipagkatiwala ko muna sa'yo si Wewet, pwede ba? Oo, ilang pala, Ento, basta ikaw. Ay, salamat, naku, parang binaksakad ako ng damit sa kaligayahan. Abate ka muna, kukunin ko muna yung gatas sa bahay. Oh, no, pwede yung gatas, sila ay yung gatas. Okay, oo. Naku. Wewet, diyan ka muna, ha? Kasi alam mo naman ako yung buhok nang iwan sa akin yan ng pinsan ko. Ako na naging ama ako, naging ina niyang batang yan. Ganda-ganda naman kaya mo nang alam ko kung anong damdamin mo sa akin. Ikaw na sana ang maging ina niyan habang ako wala po eh, diba? Oo? Sabi natin. Saan ba yung lakad mo? Eh alam mo eh, meron akong vista sa husgado ngayon. Ah. Dalawang kaso itong kailangan ilabang ko at mabigat ito. Pag hindi ko na ipanalo, masisira ang pangalan ko. Ano bang kaso yun? Mabigat, serious physical education, tsaka illegal possession of firewood. Ay, mabigat to. Oo, ano? Kaya kailangan ipanalo ko ito. Sige, ento yan. Panalalaan ko, manalo ko sana. Huwag mo lang bahala kay Wewet. Huwag mo lang masyadong paghahali ka, baka mabukulan, ha? So, si ento yun naman masyadong palabiro. Sige na mo lang. Bye. Oo. Bye na, Wewet. Hoy, Entoy. May bago ka namang yaya mo. Yayariin nyo na naman ako. Ano ibig mo sabihin? Yan, itchili na naman. Alam niyo naman na yung bunganga niyo, may pakpak eh. Belly now, let go. Ang ganda-ganda ng baby ko. Sabukan-sabukan ko. Monang! Oh! Tatisun na nga kayo! Para sabihin niyo, ba't inaalagaan ko yung bata to? Bakit niya ba inaalagaan mo yung batang yan? Wala na kayo doon! Ah, alam ko na. Dahil lang na lang ka kay Entoy, ano? Tingis ka lang! Pwede ba lumayos-layos na kayo? Kaya aga-aga binubuwis niyo tindahan ko kung wala kayo may problema sa kayo! Huh! Ano ba po yan? Oh! O, dyan na lang yung ilagay, ha? Tapos, kunin niyo yung ibang mas mga, ha? Ayos niyo dyan. You seem to be new here. Mukhang nadagdagan ng magandang item tong display room namin. Hi, I'm Kato Leandro. Diyan ka na pala eh. Oy, kumusta ang lalag mo? Okay lang, kuya. Marami rin silang ordering sa atin. Ito nga eh, nakakuha pa akong magandang materyales. Tignan mo. Sagot na natin sa kantin ito pag-usapan. Ha, by the way, Nilda, my brother ka doon. Hello. Nilda, would you care to join us? Sige, thank you. Busog pa ako eh. Sige na naman, sumama ka na. No, thank you. Sa susunod, sasama ka na ha. Ganun. Bakit karga-karga mo na naman yan? Baka masana yan? Aba eh, nagbibihis ako eh. Umiyak eh, pabayaan mo na siya. Tumabilang tumahimik. Ano mo, Entoy? Nahihiya na ako eh, Mona. Bakit? May magtatrabaho tayo, naiiwan sa kanya si Wewe. Huwag mong alalahanin yun. Kaya kong paikutin yun. Tuwa-tuwa nga siya, may nalalaro siya ron eh. Ang bili ko lang siya kanya katitinda niya, baka maibenta niya ito. At iingatan niya yung paghalik niya. Nakita mo naman ang baba nung parang palaraw eh. Kumusta trabaho mo ba? Mabuti. Alam mo, ang bait-bait ng boss ko. Minsan, instead na ako magsisimpla ng kape para sa kanya, siya ang magsisimpla para sa akin. Ba? Baliktad yun. Bait talaga nito. Sino to? Yung boss ko. Bakit? Tom na lang ba tawag mo sa kanya? Hindi. Yan ang tawag sa kanya ng karamihan. Ah, kala ko masyado na kayong malapit sa isa't isa eh. Ano ba itsura nun? Maganda ba lalaki? Ba? Gwapo. Tall, dark, and handsome. Ganun ba? Tall, dark, and handsome? Contrast ko, no? Dahil ako eh, short, dark, and handsome. Si Entoy naman. Teka muna. Tayo ba'y puro trabaho na lamang? Bakit ba bukas eh... Ayong bandaan ang kita sa inyo.
Trabaho mo. Malot naman tayong sili. Yan. Sama ka naman ng tiyempo, ha? Bakit? May dinner conference kami bukas. Ganun ba? Gusto mo ka sa linggo na lang. Manood na tuloy tayo ng sine kasama si Lerwet. Pwede bang tanggapin sa sine ito? O di magsimba tayo. Naku, lalong hindi pwede. Hindi ako marunong magdasal. Sama na akong umpisa ng krus. Sa ilong. Uy, naku! Bakit? Eka, malakit. Hindi pa ba natin tuturuan umupo sa Arenole ito? Ay, akin na. Hindi, wag na. Maatraso ko na. Mag-aalas 8 na. Sige na, ako na ang bahala rin ito. Sige na. Sige. Hindi, baka maatraso ka. Magkakapin na lang ako. O, adult, ready mo na. Sige na, ako na ang bahala. Ano ka ikaw? Purot-pot-pot-pot-pot, tatay. Purot-pot-pot-pot, malapot. Purot-pot-pot-pot-pot. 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 Purot-pot-pot. Atorde, ano talaga niya? Dapat kumukuha ka ng katulong. Di ka libre pa, hindi kampanila ka. Isipin mo yun. Aba, naibenta ko na yung kampanila. Pinalitan ko ng kampana. Mabuti pala yung atorde ni kampana. Mas magaling. At saka alam mo, ang totoo niyan, may sakit lang si Linda. Saka mo lang naman to eh, oh. Ano naman to? Ito, totoo nito? Ay, 2 beds with 1 stone. Haba akong naglalaba, nag-uubuy ako ng bata. Mabuti na ito kaysa magpunta ako sa kasino. Tumalt akong natatalo sa kasino. Sa ba't wala ka sa kasino ngayon? May kasino cash. Super, si Tarso. Talagang yeah. Magaling ulo nito siya. Yeah, Mr. Bautista. May pagpunta rin natin eh. Mas pinamahirap tayo dito, ginagalang tayo, ikaw pinagugulo mo. Pasensya na, Atone. Magdimanda ka! Hindi ako magdimanda. Magdimanda ka! Hindi na, hindi, ako lang ang kunin mo, abogado. Hindi, Atone. Hindi, magdimanda ka, kunin mo ako, abogado. Hindi, Atone. Ako. Hindi ka magdidimanda. Hindi, Atone. Sige, we. We! Ento, pinangangam mo ako, ang galing mo pala. Hindi. Andato na lang yun. Pasensya ka na rin sa may bigote. Mabait yun. Nakainom lang siguro. Mababait naman ang kapitbahay natin eh. Okay lang yan. Hindi, baka masamaan daw mo. Gusto mo magdemanda, kukunin mo abogado. Tara, nakawin tayo. Pagod ka ba? Maraming tao. Trabaho sa opisina. Hindi naman. Halika na, nagluto nga ako eh. The soul has been our policy to send only the best handicraft to our customers. Samples we have air freighted for you are of such kind. Paragraph. We trust that you will find them both satisfactory and according to your standards. Very truly yours, Tom Leandro. Is that all, sir? Well, yes, but have it typed immediately now. And send it to registered airmail. Yes. Hello, Lisa. Lalo ba yata kumaganda? Hindi naman. Lalo ka lang pala.
Ano ba, kuya? Naka-fair space ka na ba dyan? Malimit ka eh. Ano mo, kuya? Alam mo, kung kay Milda lang, payag na ako maging ate siya. Kung talaga, tago. Pura-taruan eh. Pambira naman, kuya eh. Pasalamat ka. May girlfriend ako. Eh, medyo maagagada ang dating yan eh. Baka malamang, nagkaribal pa tayo dyan. Tado, eh si Nilda, yan ang huwag mong pakialaman, ha? Eh, hindi mo pa yata hawak eh. Baka iba pa makinabang yan. Buti pa upakan ko na yan. Huwag mo gagawin yan at... Mamaya, manunod kami ng sinet, baka magdi-dinner pa kami. Iyan! Yan ang gusto kong marinig sa'yo. Tama na yung mga... Ano ba yung mga sulat-sulat na yan? Subsubang... Ay, nako, alam mo kuya, a success of every man involves a woman. Tama. That's why don't you get plenty of women to be more successful? Ay, pwede ba? Tama na yan, ha? Sige na, Mr. Successful. Mauna ko na. Pero mamaya, magdi-date ka. Oo, magdi-date ko na. Sige. Thank you for the advice. Okay. Alam ko, Ted. Dalawa. Katulad ng dati. Alam kong pagugustuhan mo. Dito pa lang paborito mong kinakainan. Oo. Malapit sa opisina. At dito ko usually dinadala ang ating mga kliyente. Mabuti nandito ka. Para sa susunod, ikaw na magre-reserve para sa ating mga guest. Nilda, how do you like working for me? So far, wala naman ako akong maireklamo. Ang sabi ni Kado eh, nagtataka ka raw kung bakit hanggang ngayon eh, hindi pa ako nag-aasawa. Kasi ho, sa isang katulad ng good-looking and financially stable, nakakapagtaka ho kung bakit hanggang ngayon binata pa kayo. Alam, okupado ako masyado dito sa negosyong ito. Pero, di naman ako nagbabalak na tumandang binata. O nga pala, huwag mo na akong pupuguin. Elsa, I know, I don't think I am as old as you imagine me to be. Eh, baka ho... I insist. Just call me Tom. Okay, if you insist, Tom. Thank you. Kasi hindi ako makatulog kanina. Hintay ako sa'yo, hindi ka naman dumarating dahil dip siguro ako. Ikaw naman, bakit ngayon ka lang? Niyaya ko sa akin ng boss ko mag-dinner eh. Tapos nagayang ng bowling. Kaya ginabi ako. Buti hindi ka pa nag-basketball. Panay naman yata ang imbita sa'yo ng boss mo ah. Eh, wala akong magagawa. Boss ko yan, eh. Eh, si Yer. Nandiyan, natutulog. May sinat nga kanina, eh. Ha? Hindi, pinunasan ko na siya ng tubig na mainit. Wala na siguro ngayon. Sadali lang, Anton, ha?
sabihin sa'yo. Sinasama ako ng boss ko sa isang affair. Ganun ba? Ano po oras ka uuwi? Ano yan? Ikaw naman ang bahala kay Baby, ha? Oo. Sige, ako eh. Alis na ako. Oo. Mapingat ka. Shipment natin. Pati yung mga bagong sample. Ikaw eh. Ayaw mong bumaba eh. Eh, nandiyan kasi si Kado eh. Eh, siya nga may gusto na ikaw maging ate niya. Ah, siya nga pala. Meron akong maliit na sorpresa para sa'yo. Wow, ang ganda. I'm glad you like it. Oh, saan tayo pupunta? Uwi na tayo sa bahay. No, we ought to celebrate. Oh, saan tayo pupunta? Ikaw, pero sandali lang tayo. Baka inaantay na ako sa bahay. Oo. Maintindihan. Ano ba yan? Mag-aasawa na ako. Ha? Magpapakasal na kami ito. Mag-aasawa ka na? Eto eh. Huwag ka sana magagalit. Ay, hindi. Bakit ako magagalit? Anong karapatan ko dyan para magalit? Ikaw ang hari na yung sarili. Kung yan ang damdamin mo, anong magagawa ko? Sa bagay eh. Ano nga lang ba may pagmamalaki ko sa'yo? Salamat akong hamak na dyan ito. Tsaka, kung tinitiran natin eh, mapusali pa. Hindi naman sa ganun, Ento eh. Ay, hindi. Ayos lang, Nida. Bahala ka. Kaya lang eh. Alam ba niya na may anak ka? Okay na nga problema ko eh. Hindi ko nasabi sa kanya nung una pa. Inisip ko baka magbago ang damdamin niya sa akin. Kaya, Ento, gusto ko sana iiwan ko muna si Wewet sa'yo. Kukunin ko rin. Hindi magtatagal. Pwede ba? Pwede. Wala ka naman sinabi sa akin na hindi ko sila nodin, di ba? Kaya lang, Nilda, kung masasabi ko sa'yo, mag-ingat ka sa papasukin mong buhay mo yan. Kung sakaling hindi ka maging masaya, alam mo naman, anong oras bumalik ka sa akin, nakabukas ang pintuan ko. Maraming salamat, Entoy. Sandali lang, ha? Alin si Lina? Nakikinig na naman kayo. Minasagap na naman kayong balita. Mababasa na naman sa pambalot ng tinapay ng mga kapitbahay natin bukas. Wala naman akong natakin kang aalis at mag-aasawa. Napaka-suspidyoso mo naman. Ako pa nasisi. O na! Eh, papasok na ako sa opisina. Dating gawin. Eh, ano pa nga ba? Awewe? Dito ka muna sa tita mo na, ha? Mag-upisina na ako. Papa, dalhin mo akong laruan, ha? Oo, bibili kita ng laruan basta kumita tayo, ha?
Oh, sige, basta ka ba ikaw, huwag mo mong gagalitin ang tita mo nang, ha? At huwag mo ubusin yung mga candy niyan. Monan, talagang napakalaki ng hirap po sa batang ito. Eh, yung ina nito eh, imbis na mahali na lamang ito, tila mag-aasawa pa eh. Oh, mag-aasawa na pala siya eh. Gusto mo pag-alis niya, dyan ako sa'yo lagi. Okay na ka ba magtatapat sa akin? Baka kung lalaki na si Wewet eh. Darating yun, Monan, ha? Salamat. Sige, ha? Papa. Hindi ko nga lang ilang dahon ng gabi, oh. Gustong-gusto lang ng asawa ko magluto sa laing, eh. Si Alice, si Lina. Hindi ko naman sa sinilalapastangan kayo. Parang dyan tayo magaling, eh. Yung panghihingi at saka panginismis ng kapwa natin. Alam nyo, Alice, si Lina, hindi ko kayo pinapangalala. Bakit hindi tayo sumunod sa patakaran ng bagong lipunan? Mag-green revolution tayo. Tingnan nyo ako. Hindi na ako bumibili ng ulam, dito na galing, eh. Bawasan natin ng konti yung dagdag, magdagdag tayo sa tanim. O sige, kumuha na kayo ng magugulang dyan sa medikod ng saging. O, pero hindi man ho ito ang kahuli-hulihan eh. Ito na ang katapusan ng panghihingi. Bayaan mo, Entoy. Sa susunod, magtatanim na ako. Ako naman ang hihingi sa inyo. Oo. Sige, kumuha na ho kayo. Salamat, ha? Oo, salamat. Itay! Uy! Shoot, anak! O, ikaw naman, Iya. Be, nasalo ko. O, ikaw nga, Itay. Bakit, Itay? Anak, ang lakas mo naman bumato ngayon nung makamasil ka. Mabuti pa nung maliit ka. Mahina ka makikita ng bole. Doon ulit sa lugar mo. O, ready? O, ina! Iya! Kapitbahay, huwag sanang tawanan ang aking kulay. Kahit saan man tayong lahat ay pantay-pantay. Sadyang madilim, bakit mamatahin? Thank you.
ang physical body fitness, ha? Hoy! Nasahin ka nga doon. Hoy! Saan mo dadalhin yan? Sabi niyo, tapos tayo. Eh, bakit binuhat mo alam ng tao? Ano ito eh? Napupo ka lang naman ano? Magaang lang ito. Akala ko kanina mabigat eh. Pili ko mo ako! Bihira ka oh! Ang alam dito eh. Malakas ako. Ay, gabisento yun. Oh, anak, bakit ayaw mo na naman kumain ng tinapay? Urlaan pala mo. Mas naman to, ngayon lang ako hindi nakabili ng palamang, kinapos ka lang kasi ako ng pere. Kanin mo na yung magugutom ka. Kung walang palamang, kanin mo muna yung tinapay ngayon. Mamayang hapon, bibili kita, puro palamang naman ang kanin mo. Kain, kain, magagalit na naman ako. Itay, ba't ba palagi tayong tinutokso ng kapitgatas sa makapitbahay natin? Eh, ano magagawa natin? Anak, ngayon talaga ang kulay natin. Kapitgatas tayo. Eh, bakit ba malayong kulay ko sa inyo? Eh, kasi anak, kaya ka maputi, araw ka pinanganak. Ako, gabi, masama ang panahon. At saka alam mo, anak, ang kulay mo, kakulay mo, nanay mo, napakaganda lang nanay mo. Eh, nasaan ba nanay ko? Ha? Nasa Saudi Arabia. Sa Saudi Arabia, ang nanay mo, isa sa pinaka-milyonarya ron. Kinikilala na nga siyang prinsesa ron. Maraming balunan lang eh. Eh, bakit hindi siya makauwi? Ah, hindi makabalik dito. Walang bayad na walang pamasahe. Walang pambayad na eroplano. Ito'y naman. Di magtatanong ako tungkol sa inay ko. Palaging ganyan ang sagot. Eh, kasi naman, anak yan lagi ang tinatanong mo sa akin. Huwag mo itanong yan. Hindi kita sasagutin ng ganon. Kain na, mauli ka sa eskwela. Sige, konting bili. Gati ko. Hali, hali, double time! Ay, umako, aray. Ano ba naman kayo? Ba't kayo naghahabulan? Ha? Bakit? Ay, mahalo na ako ni Revit eh. Ba't naman? Paano kasi, sir? Paano hindi ko siya habulin? Tinukso niya ako ng gatas. Oh, ano naman masama doon kung tuksoin kang gatas? Si maputi ka naman, bagay naman sa'yo. Kaya lang ha, may kasamang kape. Oh, may kasamang kape? Bakit? Yung tatay ko. Oh. Tinutukso ko kaming dalawa ng kapit gatas. Ah, dahil sa maitim yung tatay mo, at ikaw'y maputi. Okay, uy! Para yung laman, nag-aabol lang pa kayo. Tingnan nyo, nag-gasya tuloy ako. Sige, patis na! We are late already! Sir, ano yun? Eh, yun nga yung pinupulot sa'yo. Ano pa nga ako? Ito yung nahanap eh. Eh, yun yung nakasubo. Thank you, sir, ah. Okay, go ahead! Go inside, inside! Nakulak! Dosi na ba? Nakasaw ko ng luto, anak. Gutom ka na ba? Pa po, mga alas 10 lang ho eh. Alas 10? Kahit narito ka, dapat nasa eskwela ka. Naglakwatsa ka na naman ano? Nakipagpiko ka na naman ano? Hindi po, itay. Eh, pinauwi ho kami ng teacher namin dahil may bagyo daw ang dumarating. Anong bagyo? Ang init-init. Bagyo ba yan? Bakit? Umuulan ang araw ngayon? Walang bagyo ngayon? Walang bagyo? Itay, ayun ho yung bagyo dumarating. Saan? Saan? Sa bahay niyan. Aba, hindi bagyo to. Ipo-ipo to. Ang
Con cuchillo, tiridor, cuchara, pingan platito, con chico, chicomo, chiperi como. Huwag niyo akong gaganyan ang Kastila niyo. Kaya ko intindihan yung Kastila ko, mahirapan kayo. No me entiendes, parang nada! Huwag na kayo, nada! Huwag na kayo magsalta ng impanada. Nakinda ko na impanada, kabisado ko yan, nilalagyan ko pa ng patas. Hindi yan ang ibig ko sasabihin sa'yo, eh? Sandali lang ho, Doña Nieves. Bago kayo magpunta rito, magtatartag kayo. Nakakaya naman sa kapitbahay. Ano ba ang dahilan? Ano ba't kinagagalit niyo sa akin o sa aking anak? Mira! Mira! Aba, de colores! Magandang kulay, maganda sana kung meron pa rin sa kabila. Ikaw, ano sabihin ikaw? Bakit na kaganyan? Bakit ka nakaroon ng ganyan? Sinuntok mo ako ng anak niya. Ano? Nasusuntokin! Baka naman hindi totoo yung sinasak. Totoo ba sinuntok mo, anak? Eh, siya naman ako may kasalanan eh. Eh, ba't ka nanununtok? Anong dahilan? May sinabi ko siya sa inyo. Ano ba sinabi mo? Kasi po sabi ko lang muna, sa mga kento ay ulit ba eh. Ah, gusto ya? Eh, bakit mo susuntok? Eh, sinabi ng palang hulikba ako. Ano ba ibig sabihin ng hulikba? Itay, negro. Tarantado, bakit mo sinabing negro ko? Kaya po siya may negro. Ah, hindi tama yung sinasabi nyo. Yan ay paninirang puri sa akin. That is ruining my personal integrity. And I am going to sue you in court every minute of the night and every second of the day. Makikita tayo sa husgado. Yo, ako! Manigibala ako sa'yo! Magsibanda kayo! Magsibanda kayo! Magsibanda kayo! Magsibanda kayo! Magsibanda kayo! Magsibanda kayo! Bago kayo magtataltan, magpatubo muna kayo ng buhok. Pilo ka pala yung buhok nyo, falsification of public documents. Alam niya. Ano sinabi niyo tayo? Ewan ko, anak. Totoo ba nasuntok mo yun dahil pinagsabihan ako, nilalait ako? Oo. Hey. Kuya, tama na yan. Gutom na ako eh. Dali lang, no? Tapusin ko lang ito. Ano ba yan? Ah, itong mga latest orders na galing sa Australia, kailangan masagmit natin na dito. Leandro's Enterprise? Ah, sandali lang ho. Sira? Ah, hello? This is crew. Tungkol ito sa ating huling pag-usap sa telepono. Hanggang ngayon, inihintay ko ang iyong sagot. Nais ko lamang ipaalala sa iyo na habang pinagtatagal mo ang iyong pagdesisyon, ay lalo mo lamang inilalagay sa kitit na katayuan ang iyong mga negosyo. Marahil na inabasa mo sa diaryo ang nangyari sa malaking fabrika ng dahil sa trabayahan ng silang. Kaya kung hindi ka magbibigay, Kuya, sino yun? Ah, isang taong walang magawa. Chicks ba? Hindi. Halika, hindi na.
ganyan. Eh, hindi kang ma-extortionist, ah. Ang lahat ay gagawin ko, may bagsak ko lang ang Tom na yan. Siya ang kumatay ng ating export business. Sweetheart, talagang ganyan ang business. Merong natatagot, may nananalo. B-sport! Sure, sweetheart, I'm a good sport. Pero wala sa bokabularyo ko magpatalo. Mando! Tagol! Ano, boss? Alam na ninyo ang inyong gagawin. Ano, boss? Okay. Masyado ka namang high blood. Oh, alin ka mag-dinner tayo mamaya. Kiss muna pa. Ba't ganon? O, anak. Ayan. Inungot-but mo ako sa project mo. Ayan na, maganda na siguro yung isang yan. Itay, ayoko na yan. Anong ayaw mo na niya? Kaya ganda-ganda niya, mataas ng grade ang makukuha mo dyan. Eh, paano mo kasi? Yung huli binigay niyo sa akin project, yung dalawa. Oh, maganda yun ah. Makakuha ko ako ng 100. Oo, Timo, sabi ko siya, mataas ang makukuha niya, 100 makukuha niyan. Eh, kaya lang ko itay, 50 bawat isa. Ha? Eh, lakpak yun! Saan ba nakarin yung teacher mo? Ba, eh, pambihira naman yata siya, hindi yata siya marunong maglagay ng grade, ah. Ako nung maliit ako sa eskwela, puro 100. Aba, nung kumukuha ako ng gardening, iha, hindi ako sa nagmamalaki sa'yo nung kumukuha akong gardening. Ako mga nag-uwi ng mga pala, tsaka mga kalayka, yun. Ako. Ewan ko. Ewan ko, nung panahon na nag-aaral kami, hindi naman ganyan. Kung talagang ewan ko. Ako naman eh, hindi ako umiinom ng gin, pero genius ako nung araw. Pero anak, dali mo na yan. Alam mo kung bakit? Binili ko yung bulaklak na yan eh. Ayun ho, dadaling ko ho yan. Ha? Eh, check na ho, makakuha ako ng mataas na grade dyan eh. Ayun. Baka binili ko, makakakuha ka ng grade. Pero pag pinaghihirapan itong kamay nito, ano pang konsuelo, anak, itong binibigay mo sa tatay, o? Tayo naman nagtatampo. O, kalimutan niyo na yan. Meron ho akong tatanong sa inyo. Tay, kailan mo ba pinanganak si Rizal? Uy, simple na. Si Rizal ay pinanganak Hunyo 19, lumaki sa Calamba, Laguna. Saan na ako siya pinanganak? Sa Baneg. Sa Baneg? Uy, saan pa ipanganak yun? Eh, hindi pa naman uso kama nung panahon na yun. Iya, magtanong ka na magtanong para kung sakali itanong sa'yo ng mestro mo, alam ko na kagad kung ano't sabihin ko. Eh, saan na siya binalay mo? Aba, eh, sa luneta. Akala ko sa katawan ka. Nako, bumabalik ka, ha? Gumaganti ka. Huwag mong gagawin siya eskwela, mapapagalitan ka. Gusto mo na naman pauwiin ka lagi, no? Para hindi ko sa bahay, no? Ay, tay, eto, talagang seryoso mo ito. Eh, sino mo ba ang dumiskubre sa Pilipinas? Tsaka, kailan mo ba ito nadiskubre? March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan, they were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. And when Magellan landed... Kaya, tay! Parang narinig ko na yan, ah. Oh, landed in Cebu City. Kanta yan, eh. Ha? Kanta ba? Oh, tama. Doon ko nga natutuwa yan, eh. Pag-aralan mo yung kantang yan, alam mo na kaagad ang Philippine history. Ayan. And when Magellan visited in Mactan to Christianize them everyone, Baklapu-lapu they met on the shore and of Magellan to Bokalam. Bad the language, bad the language, bad the language. Naintindihan ko ang sitwasyon. Bayaan niyo't ako na ang bahalang mag-inform sa aking mga tauhan tungkol sa sinabi niyo. Thank you, Mr. Tata. Kaya na lang pong bahala. Wala naman. Eh, paano ako? Tutuloyan kami. Oh, maraming salamat sa inyo. Boss, meron ako mahalagang bagay na sasabihin sa inyo. Mas mahalaga ang sasabihin ko sa iyo, Entoy. Maupo ka muna. Entoy, ikinalulungkot kong sabihin na simula sa primero ay hindi ko nakakailanganin ng mga serbisyo mo. Ko? Ako? Ang ilalapit ko sana sa inyo, hindi sana ako ng dagdag kasi yung anak ko ay malakas sa gatas eh. Ganyan eh. Alam mo, Entoy, simula nga sa nasabing petsa, magiging patakaran ng building na ito ang magkaroon ng sariling janitorial services. Magkakaroon kami ng mga tauhan na manggagaling sa building na ito at hindi ka na namin kakailanganin, kaya I'm sorry. Baka naman pwede niyo ko isingin doon sa mga tauhan nila, boss. Well, bayan mo, pag nakagawa ako ng paraan, ipapatawag na lang kita. Hmm? Kung ganun mo, hanggang kailan na lang ako. Masama man sa loob ko, Entoy.
hanggang katapusan ka na lamang. Sa katapusan, tapos na ako. Boss, kung yun lang ang mangyayari, ano ang magagawa ko? Kaya lamang ko, inaalala ko yung anak ko. Boss, baka may natitira ka pa dyan Hong Kong money. Pero, hindi lang Hong Kong money bibigay ko sa ngayon. Ayan, magagamit mo yun para sa anak ko. Boss, yung kwente ito, baka naman malaki ito. Oh, ano pa yung nireklamo mo? Philippine money na yan. Oo nga ho, pero tinicheck up ko rin. Baka ayaw may bagong lipunan. Pwede na ho ito. Boss. Sige, salamat. Sige. Sige. Ayaw, kahalap na ako ibang taba. Baka kailangan niyo akong patawag din natin. Kami sa inyo, Miss Leanne. At asahanin yung gagawin namin na aming makakaya para matakit ang mga salarin sa lalong madaling panahon. Kung ano man ang kailangan ninyo, Tiniente, sabihin ninyo sa akin. Maraming salamat. Bakit nila pinatay si Tommy? Kasi anak, hindi ko maalaman kung paano ko sasabihin sa'yo na, anak, wala na trabaho ang tatay. Ano? Wala na akong trabaho. Bakit may ginawa ko ba kayong kasalanan? Wala, bakit ako makakaroon ng kasalanan? Kasi yung opisina pinagtatrabuhan ko, kumuha ng janitorial services. Di siyempre, meron na silang sariling janitor. Naalis ngayon ako. Ngayon saan tayo kukuha? Wala tayong kakaalis sa araw-araw nito. Sayang, itay. Kung sana pinakasalanan ninyo yung si Aling Monang. Yung may tindahan, sinasabi niyo sa akin, nag-aalaga sa akin nung bata pa ako. Di sana ngayon, wala kayong problema maski wala kayong trabaho. Wala na tayong problema sa pagkain dahil may tindahan siya. Matitiis ko naman ba yung itsura niya. Bakit itay? Ano ba itsura nun? Mukhang trumpo. Trumpo? Eh may pako ko yun ah. Kaya nga ang laro doon, Pandiego eh. Huwag na nga yun ang sabihin mo. Lalong nag-iinit ang ulo ko eh. Alam mo, itong pakakawala ko ng trabaho, kasalanan ng janitorial service na yan. Eh, Tay, huwag yun na nga akong intindihin yung janitorial services na yan. Baka mamaya magkasakit lang kayo kaya ipag dyan eh. Mapunta pa tayo sa funeral services. Funeraria? Ano yun? Ibuburol ako? O halika, kakain na nga ako. Din to ah, eto 3 piso. Ilagyan nyo na mo siya. Ako isa pa ah. Sige ha, hintay ko na yan. Siguro naman pwede ng 30 yan. Aba eh, mahal mo mantika at saka sukal eh. Eh, palot mo akong apat. Bebe! Ikaw ba yan? Eh, sino pa kung di yung pinakamaganda ninyong anak? Aba, your service. Eh, bakit siya nagtinda? Bakit po, Itay? Bakit pinagtatrabaho ba kita? Sinabi ko ba sa'yo magtinda ka? Hindi naman, no, Itay, sa ganun. Kundi wala naman ho akong ginagawa eh. Tsaka naisip ko na habang wala kayong trabaho, di magtinda muna ako. At least nakakatulong ako sa inyo. Oo nga, pero hindi naman kita pinupresyo makatulong sa akin, ha? Teka muna, hindi ka rin naman pumasok, ano? Paano ho ako papasok, Sabado? Oo nga, ano? Sabado?
bukas Linggo, wala ka rin pasok. Oo, kaya makakapagtinda pa rin ako bukas. Tsaka magtinda ka ng marami, maglalako din ako. Pero pag may pasok, hindi ka magdagawa ng ganyan, ha? Oo, sige. Mahal ko bang pabayaan pag-aaral ko? Tama, habang wala ako. Teka, saan ka kumuha ng puhunan? Eh, huwag mo kayo magbabalot, ha? Kasi, pinakialaman ko mo yung alkansya. Naku, bakit mo naman pinakialaman ako yung kiwiwit? Sinabi ko siya, huwag mong... Eh, mas sila tayo nakakadahilap-hilap, hindi ko ginagalaw yun dahil yun eh, sir, pangangailangan nating mahipit. Sus, marasitis. Anong alkansya ang binuksan mo? Yung bao. Oh, yung bao, hindi naman yung buhong yun. Dapat pinakialaman mo yung... Sus, akin yun eh! Eh, huwag na ko kayo maingay, total. Kumita naman ako ng malaki, mababayaran ko yun. Ha? Kumita ba tayo? Oo. Maigi pala yan, ano? Masa na ba yan? Ano ba yan? JQ. JQ? Hindi ba banana Q to? Anong JQ? Japanese banana Q. Eh, kasi ito, masyadong mahaba. Di ginawa ko na lang JQ. Ayun, ginawa mong JQ. Take it away. Take it away! Take it away! Sorry! Oltay! Ba't kayo nagbangon ni Bibim? Ponsa ka naman kayo! Oltay, tinamay ako bumin nyo! Pero sa kwarto, doon ko na kayo! Hindi yun, kasi pag nandun ako, mainit, lalo akong ilungubo eh. Nawawala rin ito. Pinag-mailap na ako. Pinag-katawar ko. Okay. Bakit para kayo si Frankenstein? Meron pa kayong tornilyo. Hindi tornilyo yan, patsi yan. Yan ang mangking ko. Nakakatanggal na sakit ang ulo. Yan ang talagang gamot ng mga matatanda. Garantisado yan. Oh, sino? Talagang mesaya daw ako, mesaya. Kasi naghahanap akong tabaho. Basa ako ng pawis. Naula lang siguro. Oh, tinong itay. Ay, ewan ko, para akong nauupos, anak. Hindi na? Hindi, parang nauupos na sigarilyo. Ano ba ito, dala mo? Yan, papunas ako na kayo ng bimbo. May mabuti na ako. Ginaw na ginaw ako, anak. Ayan, parang nauupos na naman ako. Tay naman, nagpa-body language pa kayo. Hindi nauuso yan, bawal na yan eh. Bawal na ba? Gigiginawin na lang ako. Tinang ako. Para kayong bata. Gawin mo na ako ng paraan. Pasensya na. Kasi katatanggap lang ng nanay dalang waiter kahapon eh. Sana na aga ka. Maski sana yung busboy, naglilinis yan. O kaya yung CR, ako na lang maglilinis. Huwag na CR, pwesto ko yun eh. Ito naman. Ay, ikaw rin ba naglilinis ng CR sa inyo? Gawin mo na ako ng paraan, maski na ano. Kung gusto mo, ipapasok kita sa Weather Bureau. Totoo? May kaibigan ako ron. Naku, anong gagawin ko ron? Magbibilang ako ng patak ng ulan. Hindi naman. Aabangan mo lamang ang kulugat ni Glat. At ikaw magbibigay ng pangalan sa bawat bagyong dumating. Type mo? Wala akong pag-asa. Ano walang pag-asa? Eh, sa pag-asa na yun eh. Ano pa nga asahan mo ron? Hindi bali, salamat na lang. Marikit, hahanap na lang ako ng iba. Pasensya na, ha? Oh, yun pa naman natatanggal nito. Nai-istorbo tuloy ako. O, sige ha. Magpapakabait ka. Sige ha. Salamat sa dito, ha. Eh, talaga ba hindi niya naantayin ang tatay ko? Hindi na, may appointment pa ako. At saka... Ayun, andiyan na pala ang sundo ko eh. Sige, ihatid ka na lang ako kayo. Huwag na, walang tao dito sa bahay. Akin yan, tatal, para hindi ako magalit.
Lansones. Ay, lansones. Paborito ko. Uy, ba't puro balat? Eh, talaga naman balat siya. Walang laman eh. Iningi ko lang yan. Yan pala pag ibinilad mo sa araw, lagyan mo ng baga. Magaling na katong yan sa gabi. Oh, eh anong nangyari sa ulo niyo? Eh, wala. Na-aksidente anak eh. Alam mo naman, kahanap ko ng trabaho. Eto, buo ko lang nakuha ko. Talagang kulang sa swerte anak. Kasi kayo eh, kung saan-saan kayo sumusuot eh. Naghahanap ng trabaho, kahit hindi kung saan-saan susuot. Mas gusto mo patitugo ng nawasa, papasugin ko, basta may trabaho eh. Alam niyo, Tay, yung babae, nagbalik na naman. Sino babae? Teka, sino yung babae? Yun yung sinasabi ko sa inyo na pinipilit akong tumira doon sa bahay niya. Ha? Nakunta ba rito? Hindi. Teka muna, hindi pa sinabi ko sa'yo. Pag nagpunta rito yan, paghintayin mo, kakausapin ko. Naghihintay nga ako sa inyo eh. Kaso, siguro, nainip na, umalis na. Mabalik siya rito, ha? Wala na sinabi siya iba. Wala. Eh, pinipilit pa nga ako niya akong matulog doon sa bahay niya eh. Why not naman sabi mo? Eh, ba't naman ako sasama kung hindi kayo papayag? Natural. Hindi ako pwedeng pumayag. Maski na kangino. Na matulog ka sa ibang bahay, dito ka lamang sa akin. Mabalik na. Ano ito? Ay, yan nga pala yung regalo niya. Pinabibigyan niya sa inyo. Sa akin? Ako pang bibigyan niya ng regalo? Oo. Bakit may lumalagat eh? Baka bomba yan. Huwag kang tanggap-tanggap na regalo. Padadalan pa niya ako? Regalo? Tumitik-tik? Bobombayin ako? Itay, sino ba yung babaeng yun? Ha? Ay, salamat na wala rin yung bukol ko. Webet! Webet! Bigyan mo naman ako ng kape, anak. Eh, nandiyan ka lang pala eh. Ay, ano ba naman yung tayo? Baka sumabog yan, tumitik-tik yan! Eh, talaga naman yung titik-tik ito. Dahil reloso ito eh. Alarm clock. Ha? Relo ba yan tumitik-tik na yan? Aba, oo nga, maganda no. Kala ko pa sasabugin tayo. Maganda itong relo to. Sabi ko na sa inyo, talagang bait-bait ng babaeng yun eh. Webet, tandaan mo ito, ha? Hindi ka natatanggap na maskinaan ng regalo, ha? Hindi ko na gusto maulit yan. Sige, tayo. Sa susunod, sasabihin ko sa kanya, hindi na lang mo alarm clock. Wall clock na lang. Oh, wall clock. Hindi! Ang ibig kong sabihin, pag siya nakpunta rito at may dala siya ng regalo, huwag mong tatanggapin kahit na ano. At tandaan mo ito, pag siya nakpunta rito, mag-uusap kami. Hintayin niya ako, ha? Tandaan mo yan. Eh, sino ba talaga yung babaeng yun? Sus Maria Santissima, ang bata ito. Anak, ito ba naman laki ng problema kung ito? Kung ano-ano pa ang tatanong mo, huwag na. Magpunta ka na nun sa labas, ihanda mo na yung pagkain ko, kakain ako at magbibihis pa ako. Pakatapos, aalis na ako, utang na loob, ha? Sige po. Okay, quiet. Listen to me. Kung napapansin nyo, ang ating kapaligiran sa ngayon ay malaki na yung pinagbago. Sa tulong ng ating pamahalaan. Nariyan ang ating mga nagagandang mga bliss. At siyempre, ang ating mga bagong tulay. At higit sa lahat, ang ating mga superhighway. Kaya naman, ang ating mga produkto na nanggagaling sa mga malalayong probinsya ay madaling mailuluwas dito sa Metro Manila. Ngayon,
Nang ko naman kung gano'n kayo katalino. Narito ang tanong ko. Saan ang gagaling ang asukal? Okay, Wewe? Sir, sa garapon. Correct, sa garapon. Anong garapon? Sir, hindi naman po sinasabi kung saan po mo sinanggaling o kaya kung saan lugar. Ah, ganun ba ang gusto mong klaseng tanong? O, sige. Saan probinsya nang gagaling ang garapon? Eh, sir, nasungal. Sir, sa Tagla, sa Negro, sa Bacolod. Correct. Thank you. Sit down. O, timbagay lang ang sinabi ni Wewe. Tawanan na kayo ng tawanan. Ganyan ba kayo? Talibasa, puro laro ang nalalaman nyo. Tignan ko lamang kung sino ang amin sa inyo. Sino ang bata sa bahay? Sino may sungay? Lahat nakatungo? Ang mabait? Sige, tignan ko. Tumayo ang may sungay. Sige, mabait. Tumayo ang may sungay. Tayo. O, bakit ka tumayo? Ibig mo sabihin, inamin mo may sungay ka? Eh, kasi sir, hindi ko matiis na kayo lang mag-isa ang nakatayo eh. Dalawa na ho tayong may sungay. Ay, mabuti pa, pareho tayong maupo para walang may sungay. Saka tayo walang sungay. Ay, sabit, sabit! Tawanan ng tawanan. Sige, ilabas ang mga notebook. Para sa inyong assignment for tomorrow. Pakinggan niyo mabuti ang sasabihin ko, ha? Baka mamaya pagpasok niyo bukas kung ano yung mga nakalagay dyan. Listen! Kumuha kayo ng isang sulat para sa inyong isang kaibigan o kaya kamag-anakan na nasa ibang bansa. Pagbutihan niyo ang inyong sulat, kailangan makumbinsi niyo ang inyong kaibigan na nasa abroad na siya ay maging isang balikbayan. Naintindihan niyo? Kaya kailangan pagandahin niyo ang nilalaman ng inyong liha. Okay? Sige. Teka muna anak, ano ba namang uri ng teacher kami ron? Bakit naman pati balikbayan eh, tinatanong sa inyo? Ako pang tatanungin mo. Eh, sa'yo ang gusto niya eh. Eh, ba yun nga ang gusto niya? Anong malay ko sa balikbayan? Wala akong alam to sa... Hindi, wala akong kamag-alag sa abroad. Wala akong nalalaman tungkol sa Amerika. Wala akong nalalaman tungkol sa Canada. Meron sa Candaba kung gusto niya. At yung balikbayan, ang alam ko, dulong bayan lang. Tay, sige na ito eh. Malusok na lang kayo kahit na ano. Anak, pati ba naman yan? Ang tatay pa rin. Ikaw ang humaharap sa eskwela. Ikaw ang humaharap sa blackboard. Gusto mo talaga? Apo. Bahala na. Apo. O, kumuha ka lapis at papel. Ang gabong masyadong pisilin, napipiga yung blackheads ko. Hey, what's the matter? It took you whole day long just to change your clothes? I'm very eager to see in my country, the Philippines. There's no place like home. Hey, it's getting late now. Come on, baby. Well, I'm sorry, Uncle Balikbayan. It's okay now, my name is Dulumbayan. You'll show me the whole Philippines? Yes. All those cultural places now? Yes. By the way, you know Reagan? Reagan? Your new president, Reagan? Reagan? He ain't no president. He's not Reagan. He's just Reagan. George is Reagan. He is my friend. Let's go now, baby. Sabintana, ikalumbabang sa kita em, kay kinayawan ay masaya ko, to'y nakaw siya. Siya sino ka, maglabas-labas, to'y hangin nga, umupi ayat. Among nga rod nga, balansangat, sabong nilililyo'y di pangarit ka. It's my turn na! Lansol, inong tuma, lansol. Dili ako inom, tuba pangit aslo. Kung lansol, inom tuba lalol. Dili ako inom, tuba pangit aslo. Ay, sini bete! Tuba, sabay-bay, patintin mo ay, talaksan ka dupay. Ang malaway, ang lupa, sa laylay, patintin
akong bangon si Chay. Hey, yan ang awin ni Corrigan. Sa tao ni Kadik naman akong nanganap sa sala. Sa kuyang matay, pinasiling sa Nandong wawa, bebis at pagulot, sakop ning Merila, kain bukiran kami, dadalang paluga, mga yak na kitang, yasa lang pamana. I got it! Come now! Ng papaya, dalay-dalay puslo, sisilan ang bunga, pagdating sa duloy, napalian sana, tapos sa malaran, umanap ng iba, paulinawin, puso hindi naman, to'y mas naso, at lalitas na dyan, paano nagpreman, Yeah. I love the Philippines. It's the only one I got. Mabuhay to all Filipinos. Mabuhay sa inyong lahat. Mabuhay! Salamat, Uncle Balikbayan. Sana po, palagi niyo po akong pagbibigyan. Oh, don't mention. Anytime you need me, I will always be here. Well, now that my mission is over, I've seen all the beautiful places in the Philippines. I have to go home now in St. Andrew's Field. St. Andrew's Field? Yeah. St. Andrew's Field, you don't know St. Andrew's Field? Where's that? San Andres Bukid, St. Andrew's Field. Ay, in the bombe. Susulat ka, Uncle Balikbayan, ha? Susulat ka. Hoping for your quick arrival, your loving niece na hindi nakakainis, Wewet. Oh, ayos ka. Lilipat mo na lamang yan doon sa pad. Tingnan mo ito. Nakapakahirap. Tapos tinulugan ako. Kung hindi lang kita mahal. Baka akala nila eh. Makukuha ka niya sa regalo. Kaya na, mailipat na, anak. Nagwawalis ka, inilalabas mo ang swerte. Ibalik mo! Balik mo! Kanina yung babaho? Wala akong na akong nilalabas dahil meron yung patay na dalga eh. Ay, ako! Ilabas mo yung swerte! Labas mo! Wala akong nabawalan tayo ng swerte! Patay na dalga. Malato, boss. Malato, boss. Saan ba kita nakita? Halika na. Baka makalimutan pa yung party ko, eh. Nakita ko na ito, eh. Panaginip mo lang yun. Magpalamigo muna kayo. Salamat. Pangako nyo sa akin, ha? Huwag ko muna kayong aalas, ha? Kailangan nung antayin nyo yung tatay ko.
Kasi pag nalaman na nandito uli kayo, pagagalitan ako eh. Bebet, huwag yun ang pag-uusapan natin. May mahalaga akong sasabihin sa'yo. Huwag ka sana mabibigla. Ano mo yun? Bebet, ako ang iyong ina. Ha? Maliit ka pa lang nang iniwang kita kay Antol. Magulo pa ang buhay ko noon. Hindi ko alam kung anong kinabukasan mo sa piling ko. Pero ngayon, anak, maganda na ang buhay ko. Kaya na kitang pag-aralin. Kahit nagbigay sa'yo ang kahit ano, at hindi ka na kailangan tumira sa bahay na ito. Ayun, Nilda. Kung ang pagmamagandang loob niyo sa akin, pagbibigay ninyo ng mga regalo, ay para lamang paniwalain ako na kayo ang tunay kong ina. Huwag naman, ha? Kasi isa lamang ang nagisnan kong magulang. Si Entoy, ang aking ama. At siya na rin ang aking ina. Anak, huwag ka magagalit. Wala akong balak na pilitin ka. Gusto ko lang may padama sa iyo ang pagmamahal ng isang anak. Kung sakaling magbago ang isip mo, alam na kung saan mapupuntahan. Hindi na magbabago ang isip ko. At hindi ko na ako kailangan ng mga regalo ninyo. Huwag yun ang antayan ng tatay ko. Makakaalis na kayo. Nandiyan ka na pala. Kanina nawala ka eh. Galing ka na naman sa lugar ng Magulon. Sino ba talaga yung batang yun? At binibigyan mo pa ng regalo? Huwag ka sana mabibigla. Marahil, panahon na para malaman mo ang aking lihim. Namatay at namatay si Tom, na hindi niya alam ang bagay na ito. Ang batang sinasabi mo ay ang aking anak. Anak mo? Yung batang yun, anak mo? Siguro nagtataka ka kung bakit wala siya sa aking piling. Maliit pa lang siya nang iniwang ko siya kay Entoy. Sinong Entoy? Isang nagmamagandang loob sa akin nung araw. Bakit? Hanggang ngayon eh, nasa kanya ang bata. Yun na nga ang gumugulo ng isip ko eh. Baka hindi na naibalik sa akin ang aking anak. Huwag kang mag-alala, ate. I'll take care of that. Wait! Wait! Anak! Umalas talaga, hindi na naman ako natanggap sa trabaho. Dalawang minuto lang, naatraso ko. Akalain mong sinitang kagad tayo na iba. Kumain ka na ba? Bebet, ano ka ba? Hindi mo ba ako iniintindi? Tinatanong ka eh. Aray. Tay, may itatanong niyo sana ako sa inyo. Sus naman po, Diyos por santo. Anak, ito ba naman pagod ng tatay niya? Ito gulong-gulong pag-iisip ko paghanap ng trabaho. Tatanungin mo na naman ako, sino ang bayani? Kailan dumating si Magellan? Anak, sabi mo nga rin sa teacher mo, nilipat siya na kamo. Sumasakit ang ulo ko kaya sa sagot sa mga tanong niya. Tay, hindi naman mo yun ang tatanong ko eh. Ngayon ba itatanong mo? Tay, mahal na mahal ba niyo ako? Sus, Maria Santissima, yan lang ba itatanong mo, anak, kung mahal na mahal kita? Sus, nakita mo, nagdidiklil ako ng queso de bola, tamon, para maipakain ko lamang sa'yo, pakatapos ngayon eh. Tatanungin mo lang niya, anak, bakit mahal na mahal ko ng tatay? Anak, ano ba nangyayari sa'yo? Bakit? Nagsinungaling ba sa'yo ang tatay? Hindi ba nagtatapat ang tatay sa'yo? Ay. Tay, sabihin niyo sa akin ang totoo. Kayo ba ang tunay kong magulang? Buhay ba ang aking ina?
bakit mo na itanong yan? Itay, sagutin niyo ako. Boy ba ang aking ina? Ha? Ha? Ina mo? Itay, galing dito si Aling Lita. At pinagtapat niya sa akin na lahat. Inilda? Galing dito? Anak. Kung ang sinabi sa'yo ni Milda, eh, siya ang tunay mong ina. Anak, totoo, siya ang tunay mong nanay. Patawarin mo sana ako, anak. Hindi ko nasabi sa'yo yan. Tayo mag-aalmusal. Anak, kumain na mo tayo. Baka nagugutom ka. Sige, Itay. Busog ko ako eh. Magbuhat kanina gumising tayo. Hindi mo na ako kinakausap. Anak, alisin mo na sa ulo mo yung hindi kita mahal. Kaya lang naman talaga ako nagsinungaling sa'yo dahil yun ang dahilan eh. Alam mo naman na baka malayo ka sa akin. Mahal na mahal kita, anak. Kain na tayo. Sige, Itay, wala akong gana eh. Basta anak, kung ano man ang nasa ulo mo ngayon, kung ano nasa loob mo, sinutumpa ko sa'yo. Mahal na mahal kita. Sige, hahanap lang ako ng trabaho, mag-BPS ako. Hindi na rin ako kakain. Ang mami mo. Kaya pala namumukhaan ko kayo eh. Ate niyo pala si mami. Oo. Pinasusundo ka niya ngayon. Birthday niya. At doon ka na rin matulog muna sa amin. Talaga ho? Pinasusundo niya ako? Kaya lang, nandiyan ho ang tatay ko eh. Baka ho hindi siya pumayag. Andiyan ba? O sige. Ang mabuti pa ho, pagka ho umalis na siya, tsaka ho kayo magbalik. Pero sasama ka, ha? Oo. Mamaya magbihis ka na rin. Dadaanan kita. Sige. Langiya. Bagay na bagay siya suit mo. Totoo pala ang balita ko, baryo captain ka raw. De, vice lang, vice. Ah, ganun ba? Ako namamahala sa mga tanod. O, eh, sana itong barangay natin, pagsabihan mo, baka maparehas din sa ibang barangay. Sila ang pumapalo ng mga aso, pinagluluto, niluluto yata at kinakain. Ba, hindi. Sa ibang lugar pwede mangyayari hindi, yun. Hindi, sinasabi pero... ko lang sa iyo, baka maparehas tayo sa iba. Ah, hindi mangyayari yun. O, baka naman gusto mo mag-donate ng pambiling pito. O, eh, wala lang ako ngayon, pero pag meron ako, magbibigay ako. At saka pag wala ako, yung anak ko medyo titingin-tingin mo nga, ha? Ay, nabanggit mo yan! Oh. May nakita akong mga mistisa nagpupunta sa'yo doon. Mistisa, babae, maganda. Ha? Mataas? Oo! Ah, oo! Eh, pinsan ko yun. Sabi ko sa kanya, dahil madalas nagtatrabaho ko, paminsan-minsan dadalawin niya. Madalas mo ba nakikita na pupunta? Oo, pag wala ka, nakikita ko eh. Pinsan mo ba yun? Oo. Bakit napakaganda naman? Alam nga naman ata sa yung kulay. Bakit? Maputi yung pinsan mo. O, eh ako. Maganda ka rin. Oo, oh, yun, oh. Buti matuto ka na siya. Pero madalas mo nakikita na pupunta ron, ha? Oo, oo. O, sige, ha? Meron pa akong ano, eh. Iniisayo ko ito, eh. Alam mo naman, oh, ha? Sige. Active tayo dyan. Kung may kailangan ka tungkol sa barangay, ha? Oo. Call ako. Salamat, sige, ha? O, yung pito, ha? O, mistisa, mataas. Mataas, oo, maganda. Sige.
Oh, mga bata! Alam niyo na ang gagawin niyo, ha? Oh, dala mo na ba mga libro mo at gamit mo sa eskwela? Ah, tsaka dinala ko na rin kayo yung damit. Huwag mo na itindihin damit. Bibili ka ng mami mo. Puro bago pa. Tara na! Ay, sandali lang ako. Susula sa pasok natin. Gusto mo doon sa amin? Napakaraming pagkain doon. Ano ba bang pwede na naman? Oo. Takot. Akong bahala sa'yo. Takot? Sinasabi ko na nga ba eh. Diskumpiyado na nga ba ako sa'yo eh. Kaya parang ayokong sumama eh. Kasabot ka nila, no? Anong kasabot? Hindi ko kilala mang pagmumukha nito eh. Ano ba talaga kailangan niya sa'kin? Huwag kang mainip. Malalaman mo rin pagdating ni Boss. Sinong Boss? Maupo ko na. Siyado kong mausisa. Wait! Itay, huwag ko kayo magagalit. Sumama muna ako kay Mami sandali. Siguro naman, naiintindihan ninyo ako, Itay. Sa pang-init ng pagmamahal ng isang inaitay. Nagmamahal, Reret. Nandiyan ba si Nilda? Opo. Nandiyan lang po, tawag. Sandali! Nilda! Epa? Saan na si Wewe? Si Wewe? Epa, bakit ako yung nakahanap kay Wewe? Hindi ba nasa yung si Wewe? Nilda, huwag akong mamamama na. Narito si Wewe. Kailangan makausap lang kami dalawa. Kung ano mapag-usapan namin, kung kailangan umalis ako dito, aalis ka agad ako. Pero nakikiutang na loob ako sa'yo, kailangan makausap kami. Saan ano si Wewe? Pero wala rito si Wewe. Nilda, si Wewe sumulat sa'kin. Kilala ko ang sulat niya. Nagpaalam siya sa'kin, dito rin siya'y pupunta. Utang na loob. Wewe! Saan ano si Wewe? Susan, isipin mo malaking hirap ko dyan sa batang yan, ha? Anton, huwag ka magsalita ng ganyan. Kung ikaw nagpala sa batang yan, isipin mo, dumbo ko yan. Ako ang tunay ng ina. Ah, ganon? Ngayon, sasabihin mo, ikaw ang tunay ng ina. Bakit? Pag yan ba na sa tanong ni Iyak, sumisigaw mo na kina yan? Tatay, ang sinasabi niyan. Pag yan ba nilalag na?
Meron ako ba sa paligid yan? Ako ang napapakahirap dyan. Si Wewet, yan ang buhay ko. Pag yan, wala rin sa mundo. Wala rin ako. Kaya, Wewet! Wewet! Oh, naman talaga yan. Si Mrs. Leander ba ito? Oh, eto nga. Good. Ang bayaw mo ay dito sa amin. May kasamang bata. Pare manamayawala ka. Eto sila at kausapin mo. Hello? Ate Nilda? Si Kaduto? Mami? Mami, si Wewet ito. Wewet? Talaga bang pinasasundo mo ko? Mami! Wewet! O ano ngayon, naniniwala ka na? Noong una, ang intensyon ko ay si Kadu lamang ang iligpit. Sapagkat nalalaman niya na ako nagpapatay sa iyong asawa. Ngunit gumanda ang pagkakataon mo yun. Ang bata pa lang ito ay anak ko. Makinig kang mabuti. Sa palagay ko naman, ang kalahating milyon ay tama na. At kapag hindi mo mabigay ang halagang yan, huwag mo nang asahan pang makitang buhay ang dalawang ito. Bukas, dalhin mo ang salapi sa manggahan, dulo ng baribaysa, bago magtakip silim. Nakausap mo ba siya? Saan siya naroon? Eto, si Wewet ang bayo ko ay nasa kamay ng mga sasamuyon. Kinidnap sila. Ha? Kinidnap? At pag hindi daw ako magbigay ng malaking halaga, hindi ko na sila makikita ang buhay. Eto, paano ang gagawin ko? Kado, kung ano man ang mangyari sa atin dito, patawarin mo ako, ha? Bakit ba? Kasi napagkama lang kitang isa sa mga kidnappers na to, eh. Kalimutan mo na yun. Ano ba mangyari sa atin dito kung hindi tayo tubusin dito ni Mami? Ewan ko. Bahala na. Anong gagawin itong mga ito sa atin? Tagal ni Mrs. Leandro. Kamagdala. Kapag hindi sila tumupad sa usapan, anong pala gagawin din sa mga ito?
Hindi naman ate, hindi naman kami sinaktan eh. Ako nasaktan kasi nakipag-away ako eh. Siguro ngayon eh, hindi na magkakahiwalay ang kapit-gatas. Talaga hindi na magkakahiwalay. Tatamis pa. Bakit? Tatamahan na ng asukal eh. Totoo ba yung sinabi mo, Nilda? Sasama na asukal sa amin? Oo, bakit? Ayaw mo ba? Ako, gustong-gusto ko. Alam mo, Nilda, kung asukal kasing tamis ng kagandahan mo, kahit na ma-diabetes ako, tatanggapin ko. Totoo yan, Nilda. Bebe, Tay. Tama ko sa'yo. Oo, hindi pwedeng matuloy ang kapit kasang asukal. Kailangan pasama yung lakas. Ayaw mo gumayos ka. Okay, paano ako? Patisal ako. Oo, yan!